Maglalaba gamit ang washing machine. Una, ihiwalay ang mga puting damit sa decolor. Ipaghiwalay rin ang mga malamig sa bigaan ng malamig. At ang mga nangungupas at ang mga panloob. Tingnan kung may mga laman ang mga bulsa. Tingnan rin kung may mga aspile. Siguraduhin nakasara ang zipper at ang mga tali ay nakatuwid. Lagyan ng tubig ang washing machine ayon sa dami ng damit. Ilagay ang sabong pang washing machine. Ilagay ang mga damit. At isarado. I-on ang washing machine at pumunta sa setting. Tapos, i-press ang start button. Banlawin ito sa spin dryer o banlawin ito sa palanggana. At siguraduhin banlawin itong mabuti. Lagyan rin ito ng fabric conditioner. Maaari itong patuyuin sa spin dryer o kaya sa mahangin na lugar.